CIMB account opening. Paano mag-open ng bank account sa CIMB? And kung bago ka sa channel na to and gusto mo pa ng mga tutorial videos na katulad nito, please click the subscribe button. So ngayon, bala ko mag-open ng bank account sa CIMB, and yung CIMB is a digital bank. So makakapag-open ka ng bank account sa kanila gamit lang yung cellphone mo. So ngayon, mag-i-install muna ako ng CIMB na app or mobile app dito sa cellphone ko. So ang gamit ko kasi is an Android phone. So i-download ko siya gamit yung Play Store. Kung ang gamit nyo naman is an Apple device, you need to go to App Store and then search for CIMB. Ito siya. And CIMB Bank PH. So, install natin yan. So, ito na. Malapit na siyang ma-install. Installing na. And then, afterwards is magsa-sign up na tayo or mag-open na tayo ng bank account sa CIMB. So, open ko to para ma-open na natin yung CIMB Bank. So, allow natin to. And allow din natin to. And dito sa CIMB, i-ask ka kung meron ka na bang bank account or I need a personal loan. So, sa atin, hindi naman natin kailangan mag-loan. Ang gusto ko is kailangan kong mag-create ng bank account. So, tap ko itong unang option. So, anong kaibahan ng fast account sa UpSave account? So, tap natin itong compare. Dito, sa account validity, yung fast account, 1 year lang siyang valid. Dito naman sa UpSave account, wala siyang limitation. So, valid to all throughout. And then, yung account opening naman, mas mabilis yung pag-open ng account sa fast account. Unlike dito sa UpSave account, hihingan ka pa ng digital signature and kailangan din ng virtual verification. So, andito yung selfie and hihingan ka rin ng valid ID. Sa interest rates naman, yung savings mo dito sa CIMB account, magkakaroon ng interest rates. So, mag-grow ng 0.5% per annum kapag fast account. Pag UpSave account, mas mabilis, mas malaki siya, 3% per year. And kung magkakaroon ng Visa debit card sa fast account, libre lang yon basta magkaroon ka ng cash in worth 5,000 pesos. Dito naman sa UpSave account, walang nakalagay na free Visa debit card. And also, since wala ka ring debit card dito sa UpSave account, syempre hindi ka pwede makapag-withdraw gamit yung mga ATM na machine. Dito sa fast account, pwede ka makapag-withdraw. Phone transfer, bills payment, cash in, pwede siya pareho. So, sa fast account pwede, sa UpSave account pwede. For e-commerce and POS payment, ibig sabihin point of sale, yun yung mga sinaswipe sa terminal. Sa fast account pwede, kasi nga meron kang debit card in the first place. Sa UpSave naman, hindi siya pwede. And ito yung malaking kaibahan nila, may limitation yung pwede mong i-deposit sa fast account of 200,000 pesos lang. Unlike dito sa UpSave, wala siyang limitation. Initial deposit required, wala. Yun yung maganda dito sa CIMB. And ma-access mo yung mobile app 24 hours. So, pareho silang accessible. Yung fast account or yung UpSave account. So, ang gagawin ko is, ang i-open ko muna is yung fast account para makuha ko na rin yung free na debit card, which is ito yon. And then eventually, tingnan natin kung ma-upgrade natin yung account natin to UpSave account. So, balik tayo. And tap ko na lang tong fast account muna. And sabi dito, before daw tayo mag-start ng application, please ensure na yung mga information na ipoprovide natin is magmamatch dun sa valid ID natin, including daw yung address, as you will be asked to provide a copy of the ID later. And also, dapat din na yung mga non-Filipinos or yung mga Filipino na may US citizenship is not eligible to apply for this product right now. So, bago kayo mag-open ng account sa CIMB, double check nyo muna kung fit ba sa inyo or allowed ba kayo makapag-open ng bank account sa kanila. So, got it? And dito may questions about kung residente ka ba or nakatira or citizen ka pa sa United States. No tayo dyan. And meron ka ba ng permanent resident card holder sa US? So, no. So, confirm natin yan. And yung unang question dito is, are you considered as politically exposed person? So, ang ibig sabihin ng PEP or politically exposed person nga is either ikaw or yung family member mo is nag-hold or may pwesto sa government wherein, check na lang natin dito kung saan
Meron kang substantial authority over policy, operations, or the use or allocation of government-owned resources. So, dito yung full description ng PEP. Pwede nyo na lang i-double check yan dito. So, sa atin, hindi naman tayo politically exposed person. So, no tayo dyan. And dito, no lead naman. So, yung family members ko is hindi rin naman associated or affiliated sa mga politically exposed person. So, confirm natin to. And then, kumpletuhin ko lang tong information na to. So, dito, i-ensure daw natin yung first name, middle name, surname, mother's maiden name, and email have no space at the end, and no special characters, katulad ng period, comma. Pati yung enye and other tone marks, hindi rin pwede. If your name contains enye, please use the word or letter N, which will be accepted by our verification agents. So, click natin yung OK. So, kumpletuhin ko na to. Kailangan ko i-provide yung full name ko, yung mother's maiden name. Kailangan na mag-provide ng active mobile number and email address. So, nakumpleto ko na siya. Dito sa bandang baba, merong username. Yung username, ikaw yung gagawa ng sarili mong username. Ito ay combination ng numbers and letters, 8 to 20 characters siya. So, example ng username, pwedeng nickname or full name mo. Basta ikaw bahala. Katulad nitong ginawa ko, combination siya ng letters and numbers, and hindi naman siya lalagpas dun sa requirement na 8 to 10 characters. I mean 8 to 20 characters. So, baguhin ko lang to. And then, accept na natin itong terms and conditions. And pag tinap natin itong terms and conditions, mag-a-appear yung content nito. So, pwede mong basahin to before ka mag-proceed sa registration. So, sa akin, okay na to. And for the sake of this tutorial, in-accept ko na siya para mabilis tayo. And click ko na rin yung next dito. And then, hintayin natin yung code na i-send sa cellphone number na pin-provide ko kanina. So, ito yung text from CIMB 505836. So, balik tayo dito. It's 505836. And mag-create na tayo ng password. Ito yung mga parameters. Dapat 8 to 20 characters with at least one number, with at least one big letter and one small letter. Ang nakalagay dito, yun lang. Walang special characters na minention. So, hindi tayo maglalagay ng special characters sa password natin. So, na-enter ko na yung password ko. And click ko yung next. And nationality is Philippines, country of residence. Nakatira din ako sa Pilipinas. So, sa source of funds, salary, and then date of birth, gender, provide ko na rin dito. And na-provide ko na yung birth date and gender. For the next info sa work or business naman, so BPO company. And then for ID type, ito yung pwede mong magamit: driver's license, passport, PRC ID, UMID, postal ID, voters ID, government office ID. Pwede yung sa Integrated Bar of the Philippines, yung OWA, Senior Citizen, OFW, TIN ID, PhilHealth ID, SSS, Phil, SIS ID, Student ID, and others. So, sa akin, ang pipiliin ko is yung UMID ID ko. However, yung address ko dun sa UMID is hindi yun yung updated na address ko kasi nga lumipat na ako. So, itatry natin kung ano mangyayari. Kung madi-disapprove ba yung account ko dahil magkaiba yung address na ilalagay ko dito sa registration compared dun sa address na meron ako sa ID ko, or may option ba na mag-email sa kanila na iba pang supporting document para ma-prove na yung address na ipoprovide ko is yun talaga yung actual na address ko. So, try natin. And although sinabi naman kanina na dapat mag-match, let's see pa rin kung ano mangyayari. So, piliin natin yung UMID ID. And then, please input your ID number. So, yung ID number na ilalagay ko dito is yung CRN number. And then, for the next information, yung present address naman. So, kumpletuhin ko lang din to. And na-provide ko na yung address. So, click ko na yung next. And meron ditong take note before you begin. So, ito yung list of accepted IDs. Nakita na natin yung kanina. And the valid ID collected will be retained and processed in accordance with the purpose of opening an account with CIMB. So, hindi ka makakapag-open ng account hanggat wala kang ID na i-upload dito sa CIMB. So, merong front side and back side. So, upload natin yan. Press na natin to para ma-upload yung ID. So, allow natin to. So, make sure lang na yung ID is nasa loob ng box. And dito sa bandang taas, click ko yung done. And then, yung back side naman.
And kung napansin ninyo, na-sign out ako or na-stop yung or nagkaroon ng timeout nung nagre-register ako. So, ang ginawa ko is nag-login lang ko gamit yung pin-provide kong username and password kanina during registration. And ngayon, andito na tayo, pwede na tayo mag-proceed sa next step. So, ulitin ko na lang, upload ko yung ID ko. Ito na siya. So, ina-ensure ko lang yung ID ko is nasa loob ng box. And click ko yung done dito sa taas. And your session has expired. So, please proceed to log in again. This is weird. And then, back naman. So, na-exit tayo. So, tuloy lang ulit natin. Ito yung medyo hassle din palang open ng account kapag lagi kang nasisipa sa session. So, na-enter ko na yung username ko and password. Click login. So, ulitin lang ulit natin na upload ko yung ID ko. So, this time, back naman. And click done. And click ko yung next. Final check. Make sure na yung in-upload nating ID is a valid ID na ina-accept nila. And it's clear din dapat. Hindi siya cropped. Hindi rin. And glare-free din siya. So, all good. Next tayo. So, as far as I know, maayos naman yung pagkaka-take ko ng photo. Malinaw naman. Even yung name ko. And nice one, your fast account has been created. So, meron na tayong fast account. Ito yung account number ko sa CIMB. And meron ding opening date na nakalagay. So, meron din ako na-receive na text from them. And click natin tong next kung ano mangyayari. One last important thing, please ensure your email address is correct as we will be sending you a link to verify your email. Once you click on the link, your email verification process is complete. So, okay naman. So, click yung confirm. To verify your email, please click the link we've sent to this email address. So, ngayon, i-open ko yung email address ko. And ito na yung na-receive kong email from CIMB. Galing to sa noreply-octo@cimb.com. And nung in-open ko yung email, andito na yung verify email. So, click natin yung button para ma-verify na nga yung email address natin. So, na-verify na yung CIMB account natin. And dito, pwede na tayong mag-login daw sa CIMB Bank PH na mobile app. So, balik tayo dun sa mobile app and create your 6-digit PIN. Sabi dito, gagamitin daw yung MPIN para ma-authenticate yung transactions in the app. So, every time magbabayad tayo ng bills, mag-fund transfer, kailangan yung 6-digit PIN or MPIN. So, make sure na hindi nyo kakalimutan yung MPIN na ilalagay nyo or i-enter nyo dito. So, na-enter ko na yung MPIN ko. And you're now ready to use CIMB Bank app. And kailangan mag-cash in ng 5,000 to your fast account now to get a Visa or free Visa debit card. So, ang gagawin natin is for now, hindi muna tayo magka-cash in. Instead, gagawin natin siya sa next video. Pero check na natin tong account natin kung anong itsura niya. So, yes, show me now. So, ina-navigate natin. Andito yung balance natin, magpapakita. And then, total loan outstanding. Kung nag-apply tayo ng personal loan, magpapakita rin siya dito. And meron ditong transaction history. So, andito yung mga transactions, na-log siya, na-record siya. Ito yung mga features, pwede kang mag-cash in, mag-transfer ng pera, magbayad ng bills, and pwede ka rin mag-cash out. And dito pwede kang mag-apply ng ibang products na in-offer nila. Ito yung mga financial products like pwede yung personal loan. And ito pa yung iba't ibang features na pwede natin ma-take advantage. Pwede yung bumili ng load and scheduled transfer, pwede rin yan. And tap on card to manage your Visa PayWave ATM card. So, ito yung features ng CIMB account. Homepage na tayo. And pwede na rin natin i-enable yung biometric login. Pero next time na lang natin yung gagawin. So, maybe later. So, ito na. Nakapag-open na tayo ng bank account sa CIMB. So, ito na yung next step after this video. Pwede na kayong mag-cash in. And dito sa playlist, andito yung iba't ibang paraan para makapag-cash in gamit yung CIMB account. And this is Lou from Invest Library. See you sa next video. Bye-bye!